Amoy delisyosang ka-love team! Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Oh, yes! Gusto mo yung hirit kong oh, yes? Ulit. Oh, yes! Finally, it's already Friday! Are you happy? Oo, pasa muna tayo sa mga kaliwat kanan ng mga problema na ganyan. Kung saan non-stop talaga ang mga pag-iisip tungkol sa mga korupsyon. Non-stop din ang mga bagay kung saan wala na tayong peace of mind. Baka naman pwede this weekend medyo umalis-alis muna tayo sa mga toxic. Umalis-alis ka muna sa mga nakikita mo sa newsfeed mo. Ano bang laman kasi ng newsfeed mo lately? Baka naman puro problema na lang. Pwede ba stop? Stop the problem. Marami ka bang pinagdadaanan ngayon? Kung marami, saktong-sakto. At tama ka ng istasyon na natambayan. It's a happy Friday, Kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to. Ang babaeng takbo ng takbo. Sa isip mo. Your daldalerang atleta, DJ Maratoni. Para sa programang Love Trip. Yo, pakinggan nyo to. Trip lang. Trip ko muna magpasalamat kay Ma'am Lisa Makuha sa iyong masarap na patanghalian. Ito yung mga bagay na hindi mo talaga ine-expect Happy birthday rin po pala kay Lisa Makuha. Isa po yan sa mga pinakamagaling na ballet dancers dito sa Pilipinas. Mabuhay ka, Ma'am Lisa. Baka may dessert. Anyway, ako pong inyong makakasama, makakadaldalan magmula 3 to 6 p.m. yan. Dito po sa programang Love Trip, kung saan kanina pa ako nakatayo. Oo, kung makikita mo ako kanina, lagi abang naglo-load ako dito, nakatayo ako, sakit ng tiyan ko. Bukod sa masarap yung pagkain, nakakatuwa rin kasi puro protein. Ang sarap ng handa ni Ma'am Lisa, ha? Puro chicken. Kaya lang ang bigat din sa tiyan. Di naman sa nagreklamo, pero ito yung mga bagay na kanina, sabi ko nga, kakain lang ako ng tinapay na may peanut butter. Pero syempre, dahil may pakain, sino ba naman ang hindi bibigay sa pagkain, be? Kaya nagulat, talaga naman nakakabusog, Isa rin yan sa mga bagay na maganda kasi very spontaneous. Marathon yan ay spontaneous. Sabi pong spontaneous, ito yung mga bagay na hindi mo ine-expect na darating. Kaya na nga lang ng blessing yung nakain natin kanina. Kaya ikaw, matanong nga kita. Sige, habang pauwi ka ngayon o kung nasan ka man, tululaway pa. Matanong kita kung na may mga bagay na hindi mo ine-expect mangyari ngayong araw. Ine-expect mo ba na dadatnan niyang live-in partner mo o hindi? Ine-expect mo ba na babayaran ka ng kapitbahay mo o hindi? Ine-expect mo ba na magbabati na kayo ng long-term mong kaaway dahil ngayon may kailangan siya sa'yo o hindi? Ano bang ine-expect mo? Ine-expect mo na sana maganda ang tapos ng Biyernes mo at sana malaki rin ang kita mo ngayon pag sa pagpapasada mo. Well, saktong-sakto. Kailangan mo lang ng inspiration. Sinong inspiration ang gusto mo? Yung medyo kahawig ni Gigi Delana. Ala, I'm right here na, baby. Siya. Mamaya na ulit. Mamaya ko na papakita sa yung pruweba kung sino ba talaga yung kamukha kong artista. Habang nandiyan ka muna, maghintay-hintay ka muna ng mga bagay na gusto mong i-expect. Or sabi nga nila, expect the unexpected. Bahala na. Anyway, ako nakig-iintay habang nag-chill ngayong Friday. Makinig muna ng Feel Good Music. Kayo Feel Good Friday. Metro's number one. Love Radio.